Ngayon mga kapards, sa video na ito ay pag-uusapan natin ang nakaimbento ng lamparang umiilaw sa pamamagitan ng tubig at asin. Pero kung bago ka lang sa aking channel, ay isubscribe mo na upang ma-update ka sa aking ina-upload. Ako'y nag-a-upload ng isa o dalawang video kada linggo. Let's go kapards! Ayon sa isang pag-aaral, aabot sa 16 milyong Pilipino ang walang kuryente sa kanilang mga tahanan. Ang nakakapanlumong kalagayan na ito ang nagtulak sa engineer at social worker na si Isa Meheno na mag-imbento ng isang klase ng lampara na hindi gumagamit ng kuryente, ng pangkaraniwang baterya o kahit ng kerosene. Sa halip, umiilaw ang lamparang kanyang naimbento sa pamamagitan ng dalawang bagay na meron kahit ang mga pinakamahirap na pamilya. Maliwanag ang ilaw na nanggagaling sa lamparang naimbento ni Mehino dahil sa katumbas neto ang ilaw mula sa 7 kandilang sabay-sabay na nakasindi o ang ilaw mula sa isang lead na bumbilya. Tatagal ng 8 oras ang ilaw na ibinibigay ng lampara mula sa bawat baso ng tubig na may asin. Bukod sa pagbibigay ng ilaw, pwede rin na gamiting pang-charge ng cellphone ang lampara dahil sa kuryenteng nanggagaling mula rito. Sa ngayon, nakikipag-usap na si Meheno sa mga lokal na pamahalaan ukol sa mga paraan kung paano maipamamahagi ang teknolohiyang kanyang naimbento sa mga pinakamahihirap na mga pamilyang walang kuryente at nangangailangan ng ilaw tuwing sasapit ng gabi. Ngayon, alam mo na ang katotohanan sa likod ng babaeng nakaimbento ng salt lamp. At yan ko natatapusin ang aking video. See you on my next video, kapards.